Guys, if you're wondering kung paano ko nagawa ang aking Morena makeup, just keep on watching. Hi guys! Welcome back to my channel. I am Zatrisia. Para sa mga hindi pa nakakakilala sa akin, I am a 19-year-old Filipina YouTuber. And for today's vlog, gagawa tayo ng Morena makeup look. So without further ado, let's get started. So you can see, nakakilay na ako. So unahin muna natin gawin yung ating eye makeup. Gamitin natin itong EP Advanced Concealer para sa ating eyes. Gamitin lang natin ito ating fingers. Lagyan natin. Drop it. Para naman sa ating transition color, gamitin lang natin itong palette na meron ako. Kuhanin muna natin itong kulay ito. Parang kulay peanut butter. Apply lang natin siya sa ating crease. Tapos. So, ayan, may nakalimutan lang akong gawin. Naglagay lang ako dito ng tape sa ating may eyes, dito sa part na to. Para, tutulong to para mapaganda ang ating eye makeup. Ayan, dyan ko na siya nilagay. Okay. After natin gamitin tong color na to, kunin natin tong kulay na to. Paghaluin natin itong peach color tsaka itong brown color. After natin makuha itong color na to, gamitin naman natin itong color na to. Para siyang dark brown yung color. Lagay lang natin siya sa outer part ng ating eye. Tayo na color gold. Gamit tayo ng brush na to. Guys, ipapakita ko sa inyo kung ano yung magiging result kapag meron siyang tape. Natanggal ko na itong kabila, so ito yung may isa, papakita ko siya sa inyo. Tigilin natin. Okay, ayan. As you can see, mas nakaganon siya, naka-wing. Wing, whatever. So, ayan. Ano na tayo? Dahil tapos na tayo sa ating eye makeup, magpa-foundation na tayo. And today, I'll be using my Essence Liquid Foundation in the shade Soft Sand. Ang kulay nito is ganito. Ayan. Ganyan. Parang kakulay ko talaga siya. Advanced concealer para sa ating under eye. Lagay din tayo sa nose. Dito. And magba-blushan tayo using this blush balm.
brush na pwedeng gamitin para sa highlight. Yung iba, ginagamit to. Pero ako, mas prefer kong gamitin yung ganito. Yung ganitong brush. Nakalimutan pala ako guys, mag-ano tayo, nose line. Gamit tayo nitong brush na, wait lang. Itong brush na to. And gamitin natin itong palette na meron tayo, itong color brown. Drop it! Gagamitin natin itong lipstick na to in the shade Bare Stay Perfect from Stay Perfect. Ayan. Kita nyo ba siya? So, yun guys. Ipa-finalize ko lang tong look na to and I'll be back. Ayan guys, na yung final look ng ating Morena makeup. I hope nagustuhan nyo. Please like if you enjoy it and comment down below if may gusto kayong ipagawa sa akin. And subscribe to my channel so we can see each other to my next one. Thank you so much guys. God bless you. Bye!